pabayag din ka pa magsubi. Mamatay ka na yatik iinda, ipabalungkin ka, ipapanaw mo. Ang buraya Raya tumasasiba at ayan, awalitin at maigasa, gabi nawit mo tu'y ayak, pusok tinagigwa. Ipaay ko amin, iyan yaman, hinggang ay ayatek tataanam, pinagkibaryang tayo tutang likodan, sa dinuman lumunti ayan mo, sa nagpulos at pagagwan, at murayak ingatong palbiyan. Buraya kapag nga karit ay takin ka, ang talay kakiti ayat, kapag binuligan ta, basta kapatid mo. Okay, thank you very much. Kada kayo amin. Ipaay ko amin. Thank you very much, Mama Imapupo channel. Iti ka pa nagpa-share dito yung programa tayo. Kaya ananusan yung pasit nga live tayo. Iti uray kada 30 minutes lang iti live tayo. Iti tatang madagapsa. Okay, nakita yung mayat nga Apo pasyar ka nagiti balbalay, nagiti pada tayo nga adaan iti YouTube channel kakabsat. Pasyarin nyo lang nagiti link nga ipaspasyar dalitoy. Pakisuportaran tayo ida. Kastamat na nagijay nalpas na nga pinasyar kakabsat. Padasan nyo mat nga pasyaran ida. Kain kay mat suklian nagiti papay na kada kayo nga grasya. Ipaay ko amin, iyan yaman, hinggang ay ayatek tanaanam, inagkibaryang kanatutang likodan, sa dinuman lumunti ayan mo, sa napulos at pangagwan, at purayak, ingatong palubyan. Agurayak ingatong palbiyan, agurayak ingatong palbiyan. Okay, dahil kakabsat ti umuna nga bilang musika tayo nga napauluan iti agurayak nga inikkan biyag dahil ito inumo kakabsat. Magipayak man iti sumarunong nga sunata nga napauluan iti nailawan nga ayat. Kaya inanamaik man ang kakabsat nga magustuhan nyo. Nadamag ko nabakas daawa ay di kinabangga
sarita, iti tunggal maysa. Sinalunsod ko ken ka, ngem siya tay nasaktan, iti insumbat mo, na di ta kabagayan. Saan nga bale libaten ta nga rug, pinagtulagan ta ngawang sirsilbina. Ibilang ta nga tagdagainep, adu nga nagsabatan ta. Okay, thank you very much. Agpay sumet kiti, napintas ken nakaadan ka. Saan nga kas kanya, naawan na turpus na. Nuday tatrason mo, imbagang umakanya, tapno dyan na ilawan, nagagayat ken ka. Saan nga bale ipaten ta nga rud, pinagtulagan ta ngawang sirsirbina. Ibilang ta nga tagdagainep, adu nga nagsabatan ta. Uray no kasta, inaramid mo't ayan-ayat ta. Sige ituloy mo, tabaro nga boyfriend mo. Kasta kamet kanyak, inagmet mangkita, di may sa adaya, magipateng tuy karwa. Saan nga bale libaten ta nga rud, pinagtulagan ta ngawang sirsirbina. Ibilang ta
dagainep adungan nagsabatan ta. Okay, dayta ako iti may isang bilang musika tayo. Keta pagyamyamanan ka kabsat. Keta sapay kumata na gustuhan nyo. Okay, mangipay tayo manan iti may isang sunata nga napauluan iti maudi nga sala. Ulit kakabsat, dagitay mayat nga agpamerienda dita, agpamerienda kayon, lapagyo lang dagitay merienda yo tapno makita dagiti mayat nga mang merienda kakabsat. Ken kastamoten kadagi agmerienda ay ket pangasiyumet pasangwan yo dagitay umay agmerienda kada kayon umay dan tumot ditay ayan yo. Ayan, thank you very much, Mama Emma Palat. Itiin ka pa nagpa-share ito yung programa tayo. Wow, naparmaak ti live kuna na. Ayan, thank you very much, Mama Emma Palat. Itiin ka pa nagpa-share ito yung programa tayo. Okay, mangipay tayo manan iti may isang sunata, iti Cordillera. Inikan biyag na ito yung kakabsat, iti country Ilocano music. Nga napauluan iti maudi nga sala. Sapay kumata magustuhan nyo. Here we go. Makisalag ka sa balinga lalaki, umisem ka saan ka ba danaga mga kaawat agmet nga asawa. Ngendi ka liblibatan dapat pategak ng isuda, isagot mo kumakan niya ay maudi nga sala. Mainginggan niyo ka kadagiti lalaki nga mangisalakin ka, ikinimpa taubet mo ideket mutarupang iti rupurupada laglagi pe nga adak bangkit kita na asawa, iba ay bububakan niya kay maudi nga sala. Naglagi pe ngaadak bangkit kita na asawa, siya kumati partner mo di maudi
nga sana. Siya kumati partner mo, di mauwi nga sana. Siya kumati partner mo, di mauwi nga sana. Okay, yeah, thank you very much. Kada kita nag-message, Ma'am Emma Palat, Ma'am Ifima ay Ima Fukua Channel, Ma'am Ayesha, Tamsak host ko na yan. Thank you very much po, Ma'am. Kaya kastamot kada kita is stickers sa Triple G official channel. Thank you very much. Ma'am Rimar Bawit kada kiti stickers, heart latta kakabsat. Okay, thank you very much. Okay, mabaling kayo mag-request kakabsat kada kita kayat yung sunata. Tamsak host ko na ni Sir Triple G official. Okay, thank you very much, sir. Kaya mangipaayak man iti may isang sunata manen kakabsat, kaya sapay ko mata magustuhan nyo. Okay, dahil nga sunata kaya napauluan iti di ka isuksukat, iti country Ilocano music nga inikkan biag dahil ino mo. Nag-iisang country Ilocano music apo, iti intero ti Ilocanja. Kaya't ko na makita dagit ko'y dwala mata. Tamted ragsak itibiyag ko to'y lumungkuan yang nga nagimdas. Uray marigata na basta kabulaing ka. Uray sa dinuti pa banda, mayat lagda basta kagwa ka. Talusikan itiyak at abay ko, ang niyang sa iti nagparik rin na kabuhaya, tangan ay sangsangaya, pinto maumag at panupala. Uray at yati tubig nga sumambay, basta wata kagdarigagay. I wanna, can I wanna, di ayang nga itanang kinarya. Okay, MNSO Triple G official Team Rockstar ko na ni Mama Ayesha. Ayan, kadagitay mayata ko nga mag-merienda, kadagitay papay lang ang merienda, dalita ako ti merienda. Uray lumarigata na kita, basta gabulaing ka. Uray sa dinuti pa banda, mayat tulad na basta kagkagwa ka. Tadusikan itiyat at
babay ko. Aliyan nga sa iti nagbalik rin na kapuaya tanganay sangsagaya pinto pa umagkat pagpala urayan niya di tubig nga sumambay basta't matang at tarigagay aiwanan ken aiwanan iayat nga inta nagkinarya ay aiwanan ken aiwanan iayat nga inta nagkinarya iayat nga inta nagkinarya. Okay, dayta po iti sunata nga napaulwan iti di ka isuksukat. Kaya thank you very much. Sagat inanamag kakabsat nga nagustuhan nyo. Ayan, dayta ket naputar iti last 3 months ago. Iti February or March samet dayta kakabsat. Ayan, pagyamanan kadagiti is stickers view kakabsat sir pa-MLS o kabsat ayesya kunana ni sir Triple G official. Ayan, agpamerienda ka kanumet ma'am. Ayan. Okay. Thank you very much. Mapantay nga ro diti maysa manen nga sunata. Napaulwan iti nuayatenak. Ayan. Sunata ni Kaka Freddy Kabsat kunana ni Single Dad TV Vlog Team. Okay. Antay mo't ngamin nga mabalin kakabsat nga mapan iti another musika tani. Baka no maka-copyright tayo. Okay. Yam oray no kasta. Padasek nga kantaan daytoy inpay nga sunata. Padasek ti ag organ kakabsat. Okay, here we go. Napaulwan iti anak. Para ka na kayo abi. Silang ka sa mundong ito, aking tuwa ng magulang mo, ang kamay lang inilang. Ang baray at tatay mo, di malaman ang gagawin, ihamas at pati pagtulog mo. Sa gabi-gabi ang iyong dala sa pagtimpla ng gatas mo. Sa umaga na may kaganan aba pagtuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka ba? Nais mo'y maging malaya, di man sila kahit walang magagawa. Ikaw ay biglang lang magbago, naging matigas ang iyong ulo. Ang bayong nila, sinuway mo. Di mo man at sikay kanina ginagawa para sa'yo. Pagkat magtaas pumasok ang layo mo, di mo sila pinapansin.
Nagdaan ba ang mga araw at ang landas mo'y naliga? Ikaw ay naroon sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan at unang lumulupa ang dalangan magkanaganyan. Ang mga mata ng tulungan di mo napapansin. Magsisisi sa isip na naman ay nagkamali. Magsisisi sa isip na naman ay nagkamali. Magsisisi sa isip na naman ay nagkamali. Okay, dayta kakabsat iti sunata requested by Single Dad. May patukartay ka mo iti kanta ni Kaka Freddy. Ayan. Thank you very much, Sir Heart Hunter. Kada kiti inka panagpasyar ito live streaming tayo. Ito programa tayo dito DMK Country Pinoy Music Band. Dito Music DMK Channel. Ayan, pagyamanan na po. Iti inpa ay yung suporta. Okay, mapantayo manen iti may nga sunata. Nga na Pauluan. Lason mong halik. Ilocano version kakabsat. Here we go. Di na minsan na nagkatabibig mo, tiyam di agbatinga dagiti rasa mo. Arapa ako sabay kumabyan ko, saan kuman amapuka ayat mo kendong mo kem apay tagbaliw ka jatong marina taluar arat kupen ka ket bumalikot ka apay kasta iti ayat mo tiyam mo ket tiyag nuduk inay ayam mo pusok kenday tuy karayo arakop nga napnuan na ilo pagarup ko day tuy ket naputo aging kaita iliwek tiagay ngain balak amo. Okay, thank you very much. Ayat nga napuno yung pamiisen ayat ko agraman dagiti arakot mo sipod siya imadayo siyak tay agmay-maysa agur uway lataken ka
mailiwang iti ayan nga nagpaidumagem anyan ta nagbaliw ka ja kumarina tanuar-arat kupen ka kung malikod kan apay kasta iti ayat mo tiyam mo ket tiyag nudo inay ayam mo pusok kenday to'y karayong arakop nga napnuan lailo magharap mo daytoy ket napudlo aging gaita il-ilewek tiyagek ngaing palang amo. Okay, thank you very much. Dahil po iti sa sunata nga napaulwan iti Ilocano version apo iti lason mong halik. Ilocano version by daytoy no mo Santiago Lawagan kakabsat awan sa bali. Okay, basa tayo man pa karagito komento kakabsat. Ayan, heart. Sama as triple G official kuna na ni Heart Hunter. Ayan, Heart Hunter. Ayan. Okay, same as triple G official kuna na ayan. Thank you very much. From Ian Baloloy 25 HKD kuna ni Ilocos Norte Talent. Wow, thank you very much kada kayo amin galing kuna na ayan. Wow, dagitaman kuna ni Mama Ayesha. Ayan, thank you very much. Hello Single Dad TV Vlog MLSO kuna na. Okay, pakipasyaryo kakabsat dagita channel da. Agpamerienda da kano. Ayan. Pagritman, happy birthday to Maribel Turibio of Solsona, Ilocos Norte, host kuna ti Ilocos Norte Talent. Ayan. Happy birthday Ma'am Maribel Turibio. Iti Solsona, Ilocos Norte. Ayan, thank you very much kada kayo amin. Okay, single dad kabsat as triple J official kuna na yan. Thank you very much kada giti account yu apo nga imay dito'y programa tayo. Okay, pagyamanan Macb Vlog, Tamsak Dan host kuna na. Ayan, thank you very much kada kayo amin kakabsat. Nga apim masyar dito'y programa tayo. Okay, mabalbaling ko makakabsat kata ipakita yung nga mismo dito live streaming tayo nagijay balbalayo tapno mapasyar ko isuda. Okay. Pakilagay po dito yung mga paki-comment po yung original channel nyo po para mamaya makaspasyar din ako sa inyong mga bahay. Baka sakaling may merienda o may inuman dyan. Okay. Third act ni Eranda 60 Mix Vlog host kuna na. Ayan, thank you very much. No problem kabsat kuna na. Ayan. Dating dikit na dito host kuna na. Okay, thank you po. Biglang mga alagad kabsat. Ayan. Okay, lagi alagad na kano dagito apo. Thanks kano host greetings kuna ni Ate Maribel Turibio. Ayan, thank you very much ma'am. Agdengdengag kagayam ito live streaming tayo dito YouTube. Ayan. Mangipayak manin iti may isang sunata kakabsat kata inanama at sapay ko mata magustuhan nyo. Napauluan iti sayang nga tulagan nga inikkan biag daytoy no mo. Here we go. Sayang ay tulagan by Santiago Lawagan kakabsat. Here we go.
uray ti pagsuplian. Yapawan kami anak barbara. Tu'y puso ken din aking suko. Nasaan ka nga maurahan? Yan muray musikat papagyan. At damit ng dayan nga mangipaten. Napanang at nakadandana. Napanang siya ta'y binaybayan. Nabaya nga sikat tinuuray ko. Yang pauwi ka, sayang tulagan ta. Pasensya, nung nagbaliw ka rirignak. Maawatan, ako'y pusok sinugat mo na palang. Hanggat nakatandaluna, na palang siya ta'y binaybayan. Nabayan, kasi ka tinuuray ko. Yang taunti ka, sayang tulagan ta. Napalang hanggat nakatandaluna. Napalang siya ta'y binaybayan. Nabayan, kasi ka tinuuray ko. Yang mabuti ka, sayang tulagan ta. Talagang ka, sayang tulagan ta. Okay, dahil kakabsat ti sunata nga napauluan iti sayang nga tulagan. Ayan. Kaya thank you very much. Kadagiti Mac B7 Vlog, Triple G Official, Mama Ayesha, hasta mo ti Ilocos Norte Talent. Ayan. Kaya pagyamanan iti kanayon nga kaadayo nga mangsuporta iti dito programa tayo. Iti kada Sunday apo. Iti live tayo dito YouTube. Kada Sunday laeng matkit di. Ano saan nakakadkadwain kakabsat iti nasurok nga kurang nga may sanga oras. Kurang nga may sanga oras gayam kakabsat. Okay. Thank you very much. Kaya mangipayak man iti may sanga sunata manin kakabsat. Sapay ko mata magustuhan nyo. Here we go. Ikan naglip-lip, may nakita kay Anwa. Wag niya'y item, kakabayan na ka. Magkabay aurat lang sa kiwalwa. Si itin nga kajay sigat na. Talaos mo, ukit ba? Inakita, nagita
minsan Ako talangin kinlaw-law malangkantis agam ka malangkantis na babae may sa lalaki pagayan ka tuli-tulay tinutulay sa katay na sexy malangkantis na anapekula sarap piting ka nga nawing pinsan ako talangin kinlaw-law malangkantis agam ka ako talangin kinlaw-law malangkantis agam ka ako talangin kinlaw-law malangkantis agam ka. Okay, dayta po iti sunata tayo nga napauluan iti balangkantis. Ket sapay kumata nagustuhan niyo kakabsat. Yan ano si mabasitin kakabsat nga kadkadwan dakpay iti 15 minutes. Ayan. Okay, thank you very much kada kita stickers yu kakabsat. Ken kastamot ten kada iti taga Hong Kong naimbag nga malam yu amin. Ken kastamot ten kada tayo nag-birthday itay Mama to review. Ayan, thank you very much. Nakaipay kat sapay ko mamam ta nakaipayak matitisang kabasit nga liwliwa. Ket sagutan ka man iti maysa nga sunata sapay ko mamam ta magustuhan. Napauluan iti sakripisyo nga inikkan biag daytoy numo. Sakripisyo by Santiago Dawagan. Here we go po para kada kayo amin. Sagsagot ko kada jaya ag birthday ta ako. Kada ya taga Hong Kong. Para kin kamam. Kastamot din kada kayo amin. Igato'y lugar na nakayana ka Gayem di tamngay bagalima Nagbiro di pagbiyagang dagdagen Pakisweldo Napagkaili Amerika Aduka do trabaho dita Embasapun nagageta trabaho di na mudita sakripisyo igatibyan iya tayo iban pati kuiling ko inaldaw kayaw awat tayo Agusan tao kapsat ko sakit ibagi ikakaro at ang kulang ang tiyempo nga ba kaina na tayo Ayan, ulit man kakabsat. Happy birthday kada kaya taga Hong Kong. Salingin itikunan Anus ken gagan pagtrabaho Umaminsan papadasang mabukawan Saudade pa'y maawatan Biyak tiap rusan nanalaka Awan oras nila kwacha Domingo isulahina na oras balagyaman ti Diyos Ama Sakripisyo igatibyan kuya tayo Iban ng patituin ko Inaldaw ayaw awan tayo
ko, sakit di bagi ikataro, at kalikulan na tiyempo nga baka nakatayo. Tagal kumanaw FW, aliwanag isa puno, saya atin trabaho sa kwarta, hindi puso. Ayon tunagamit ka, away sa nangabanan, yang magdabagas, naibaga, ang nagngamasakitan. Sakripisyo, tiga-tiga iyadan mo, iban pati umiinig ko, inamdaw niyang mamantay mo. Agusang takasat ko, sakit iba ikakaro, ang tulang na tempo nga ba kainan na kayo. Okay, tayo nakakapsat iti sunata nga napulwan iti sakripisyo. Kaya tayo inanamaan, ma'am, birthday celebrant kita. Sapay kumata na gustuhan na ito yung sunata ngayon na kinsagot iti kapanagkasangay. Okay, thank you very much. Wow, Team Rockstar, ko na ti Ilocos Norte Talent. Ayan, thank you very much. Itiin pa yung apong tulong. Okay, di balik kakabsat, basit lang yun nga anos. Kata pumakada tayo ito, ianos yun lang basit nga kakadwa tayo apo iti sa nga pulong nga minutos. Okay. Manlaw-law-law. May kadwa iti maudi kakabsat nga sunata tayo. Sapay ko mata magustuhan nyo. Here we go. Manlaw-law-law. Dapat naglaw-law-law, ilidad tubigara, maring at masala, di babae ka na puda. At tayo nagkakita, mistisa na eskwela, kitsak tayo nadismaya, tapalalo tilampay na. Napalag nagpaspasiyar, ilidajay aringgay, paring at tabahuray, jay buong ti barangay. Sadyay giti baybay, at tabalasang pumaybayabay, ngem siya tay naupay, taanda at banbantay. Nagdiritsuak nga rod, ilidad San Fernando, paring at dagasat ko, puto ti Ilocano. Nakitag nakatugaw, nakalikwatro ti sakana, ngam siya tay na insulto, taag sigarilyo. Ifugaw ako nada, pasyaran ti turista, paring nagkamakita, ti bulin ti Kastila. Nakitag
Kan siya tingangalan na kabutawan makitak nabanap ya'y ambuk lang balasang ti kabinggetan nga impuling ti magkaw mistisan ti magkaw anya nakapupuda yang mawan ti masala tapuro damit kuang ayam paapaw-apaw yagiti manlaw-law lang nauray ka na baulaw no awan ti masala ayam paapaw-apaw yagiti manlaw-law lang nauray ka na baulaw no awan ti masala nauray ka na baulaw no awan ti masala. Okay, dayta po iti sunata nga napaulan iti aglawlawlaw. Biyag ti manlawlawlaw kakabsat. Nagrigat ti biyag ti manlawlawlaw. Di lang masarsarakan apo Diyos ko pa kaya ngayon. Okay. Mapantayon iti final song kakabsat. Kaya ta ulit iti agyaman kadagiti Team Rockstar nga kanayon nga mangsubsubaybay ken mangsubsuporta iti daytoy numo. Pagyamyamanan kada kayo apo ket ikarkararag tayo iti na marswa nga Diyos kuma iti mangtartarabay kada tayo. Ket sapay kumata kanayon nga umado ti viewers tayo. Nga sangsang kamay satay kumaamin nga agbaligi apo. Awan kumati malamangan. Kaya amin tayo kumakat man binipisyaran. Okay, mapan tayo iti final song nga napaulwan. Awan, uray awan guwapo, basta nataraki. Uray awan guwapo, basta nataraki kakabsat. Sunata para kada kayo amin. Kata sapay kumata magustuhan nyo. Here we go. Final song, nga agur-uray kada kayo amin. Ang mangekuda iti istorya ilalakay awan karon napaswa na lawlawaki hindi nangikuday taga sao anya kaliday taamang ko may awan kaluwa at nataraki ako kung nga papinag-isip-isile itatang ko na papasulit Mangay ayo di tatang saan nga day importante auray awan wapo umaya iugali Inatlan parurute lumaparak agare Pagayat nga ta, manasagay tak arven Diayak ko itak ibaga, tamaibkas ko kemkwana Di paling kinabasin, saan nga na itak paruruden Tago na nagitilalakay, di pinti di diskarte Uray awan wapo at nataraki
pabasure. Pag-ayayon di tatang, saan nga na'y importante, tauray awan wapo, gumaya inugali. Nagpanpanunute, bumapanap agare, ket panayat nga ta, palasanggay nag-armen, tiayak ko ilaki baga, tamaikas kung kentwana, di baling kinapasin, saan nga na'y taparunuten, tagura na kitilalakay, dipindin di diskarte, tauray awan wapong magdataraki. Una tilalakay, dipindin di diskarte, uray awan wapong magdataraki. Uray awan wapong gumaya di ugali. Okay. Dahil kakakabsat, iti final song tayo. Thank you very much. Kada kayo aming nga awan iti labas na. Ayan, itinagan ni Mama Eugene Pascual iti Dani Musika ken kat katawa. Dahil ito'y apo ti programa tayo dito YouTube channel nga DMK Country Pinoy Music Band. Thank you very much kada kayo aming. Kat sapay kumata nag-enjoy kayo ito'y nga sunata ngayon naka in pangeg kada kayo. Hello, kakabsat. Nadanon man ang tintay pa nagkakadwa. Kaya